mega mega love shout out sa lahat ng mga solid na subscriber. Ayan, mega mega love shout out po. Ayan, meron ako sa inyong ikukwento. Teka lang. Suplak. Yung teka muna ha. Mega mega love shout out po kay Mami Marcy Calolo. Ayan. Meron akong ano sa inyo. Teka lang. Hanapin ko lang. Ayan. Teka lang. Saan ba ako pupunta? Hindi man ako aalis. Doon kay Ate Pani yun, naalis yun. Punta kayo doon. Dali, punta kayo doon. Tawag. Alright. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ano tayo ano? At mega mega love shout out kay Nani Sanchez, kay Madilim tayo. Bala kayo dyan. Kay Ma'am Analisa, ayan, shout out. Kay Ma'am Rosalina. Kay Paul Donisa Official, kay Kagawad Antonihan, at kay Ji Chang Wok. Ayan, mega mega love shout out po. Alright. Meron tayong ano, kung kayo nagbabasa ng social media, ng YouTube, ng Facebook, ayan, makikita nyo yung mga ano, yung administrasyon, kahit sino ang magpo sa kanila, mag-senador, mag-congressman, punong-puno sila ng, hindi ba sila nahihiya, no? Pinagtatawanan sila, no? Pero bago tayo magano, itong post ng GMA7, ano, kung maalala nyo, mayroong nagpetisyon doon sa Supreme Court na isang teacher. Ang pangalan niya ay si Barry T. Tayam. Ayan, nag-file siya ng petisyon sa Supreme Court na ideklara na legal yung 12 na quorum sa Senado, kung saan ito yung ito kinabibilangan nila Tito Soto, nila Senator Win Gatchalian, at yun yung 12 nila Ping Lacson. Ayun. At ayon dito sa post ng GMA Public Affairs, petisyon kaugnay sa valid na quorum ng Senado ibinasura ng Korte Suprema dahil sa kawalan ng legal standing. Ayun.
Formal lang ibinasura ng Korte Suprema ngayong Miyerkules, June 10 ang petisyon na inihain ni John Barity Tayam laban kay Senator Alan Peter Cayetano, Senador Pia Cayetano at Senador Loren Legarda. Ayan, dami D90 1G. Ayan. At ayon sa Korte Suprema, hi po, yan, magandang gabi po. Ayon sa Korte Suprema, isinantabi ang naturang petisyon dahil sa lack of legal standing o kawalan ng karapatang magdemanda matapos mabigo si Tayam na patunayang mayroon siyang direktang pinsalang natamo mula sa nasabing isyu. Matatandaan, hiniling ni Tayam sa kaniyang petisyon na ideklarang isang valid quorum ang presensya ng 12 senador sa naging sesyon ng 20th Congress noong June 3. Yun. Ayan, magandang gabi po kay Dami. Pangalan pa lang parang parang piki na. Dami. Ano yun kan? Kanino kan Dami? Daming daming kwento. Ayun. D9, D1G. Ayan, magandang gabi sa iyo. Ayan, at ito nga ang ito ang ng Korte Suprema. Ayan, dito sa Korte Suprema ay ayan. Walang legal na standing si Tayam na humiling ng ideklarang may valid quorum ang sesyon ng Senado noong Hunyo 3. Pareho lang sa isinulat ng GMA. Teka lang, hanap. Mas ito eh. Saan yung post niya kanina? Ito. Mas ito. Ayan. Teka lang ha. Para mas malabo na kasi. Maliliit na yung Supreme Court dismissed petition filed by John Barity Tayam for lack of legal standing. The Supreme Court ruled that Tayam failed to show that he suffered or was at imminent risk of suffering any direct injury from the action of the challenge. Walang direct injury. Paano ba na yun? O pwede ba nating walang masabi? Kasi parang kung tutusin nagkakagulo sa kung sino ba talaga ang mas paniniwalaan doon sa 12 or doon sa 13 kung sino ang majority, no? Wala bang kinalaman yun sa sa taong bayan? Kasi ang petitioner na ito isang teacher, ibig sabihin citizen siya. Hindi ba siya direktang naapektuhan bilang teacher? Kasi pwedeng halimbawa teacher ito ng basta teacher lang siya, halimbawa teacher siya ng teacher sa school, nagtuturo siya, anong dapat niyang ipaliwanag? Ang majority na ba ang 12, ang minority ay 13? Di ba yung mga ganun yung mga ganun na kasi sa Senado ang majority daw is 12, di ba? Sa 24 ang majority ang 12. Kaya
diniklara nilang may quorum. Diba, hindi ba apektado? Halimbawa, ikaw nagtuturo ka ng math teacher ka. Di ba, no? Tapos, maririnig mo yung ganyan na mga senador. Ipagpipilitan nila na ang majority doon sa 24 is 12. Hindi ba ano yun? Hindi ba nakaka-apekto yun sa iyong pagtuturo? Kasi siyempre, yung mga halimbawa, yung tinuturuan mo yung high school, marunong na yun sa ano eh. Marunong na yun sa ano, pagdating sa social media, mga active sila. Tapos naririnig nila ng gano'n, sasabihin ng estudyante, ma'am, sabi nung ganitong senador, ang majority daw, 12. Doon sa 24. Di ba? ano ngayon ang ano mo, legal na ano mo doon? Kaya siguro nag-file siya ng petition doon sa Supreme Court na gano'n ang ano niya. Kasi, pinipilit ng ating mga magagaling na senador na ang quorum nila is 12. Di ba? Ang majority nila is 12. Yung 24, di ba? Ang majority dapat ang 13. Hindi magandang ano yun. Anong paliwanag mo doon sa mga estudyante mo kung ganun ang ipagpipilitan ng magagaling na senador, mga senador yan eh. Di ba? Ibig sabihin, maraming nakikinig yan. Tapos biglang sasabihin na ang majority ng 24 is 12. Di ba dapat may direktang epekto yun. Hindi yung walang direktang epekto. Mr. Romualdez, boss, ayan, magandang gabi. Good evening. It's good. It's not raining there. Napa-English na naman tuloy ah. Laging nag-ano ito. Ayan, i-off ko na ulit. Paano ba itong Ayan. Napapa-English ka. Mapapa-English naman tuloy ako eh. Transit yan. Inano ko na, nilipat ko na. Tuwing Di ba kasi ang sabi ng ang sabi ng Korte Suprema, walang epekto doon sa, di ba nagpetisyon yung ito si Barry Tayam. Sabi dito, walang legal standing. Rule that Tayam failed to show that the suffered or was at imminent risk of suffering any direct injury from the action, the challenge. Di ba pwedeng masabi na ito na post Romualdez, pwede nang masabi itong may direct kasi, di ba, ang petitioner ay teacher. Nagtuturo siya. Halimbawa, yung tinuturo niya sa math. Pagdating doon sa 24, sasabihin, ang majority niyan, ang 12. Uwi na ako. Di ba? Kasi ang sabi ng mga senador natin, 12 na ang majority. Di ba? Kasi nga sila ng agaw. Di ba? Ano yun? Pwede nang masabing direktang apekto yun. Kasi nga, yung mga estudyante, lalo na yung mga high school, may mga cellphone ang hawak yan. Kung alam na nila ang majority at saka minority. Di ba? Ibig sabihin, pag sinabing majority, yun ang nakakarami. Yung minority, yun ang mas, pinagpipilitan ng mga magagaling natin na senador. Yung senador ng Malacanang na majority yung 12. Paano yun? Di ba makaka-apekto yun? Direktang nakaka-apekto yun. Halimbawa, ikaw isang teacher. Di ba? Pwedeng masabi na yun eh. Pwedeng sabing makaka-apekto yun sa kanyang pagtuturo eh. Di ba? Pwede ring masabing delikado yun. Kasi nga, natututo ng mali yung mga estudyante eh. Di ba?
Pero yun ang desisyon ng Supreme Court na pinitisyon o di lumalabas lang na talagang palpak yung ano nang gagawin nila ngayon? Na dineclare na ng ano na yung 12 ay hindi yun majority ng quorum sa 24. Oh, di ba? Ay direktang makakaapekto yun doon sa ano, sa pinagsasabi ng magagaling natin ng mga senador. Oh. Kasi nga ipagpipilitan nila na majority yung 12. Ayan eh. Ngayon, ang ilulusot naman nila niyan, ang ilulusot naman nila ay sasabihin nun, ay hindi, ang sinasabi namin, majority yan nung nandoon mismo sa ano, sa quorum. Iyan naman ang ilulusot nun. Sigurado yun, gano'n na naman ang mga palusot nila. Ay, ang pinag-uusapan natin, yung nandito sa loob, hindi yung pangkalahatan. Pero sila mismo, kinikilala nila na sila mismo ay hindi majority kasi nga hindi sila makapag-declare ng tunay na Senate President. Talaga naman, pinag-ano lang tayo, pinagluloko lang tayo ng mga ito eh. Diba? Sila mismo, aminado sila eh. Kaya ang ginawa nila, nag-ano lang sila ng, nag-appoint lang ng Senate pro tempore. Ang problema, tatlo ang ibinasura na hindi majority yung 12. Siyempre, magpapalusot na naman ang mga yon. Ano naman ang papalusot nila? Pero ang excited doon, bukas, kung ano ang kalalabasan nito bukas ng bukas ng gabi kasi bukas ng hapon kasi nga mayroong hearing yung mayroong hearing yung Blue Ribbon na pinamumunuan ni Senator Pia Cayetano at saka ni Senator Marcolita. Ayan. Ngayon, ang nila, may na-detect daw silang may na-detect daw silang panganib sa Senado. May na-detect daw silang panganib sa Senado, kaya yun ang abangan natin bukas kung anong kahihinatnan, kung matutuloy ba or pipilitin lang harangin. Kasi nga nung last itong si John Vic Remulla nung last na hearing, pilit nilang hinaharang yung saglit lang po. Pilit niyang hinarang yung 18 Marines. Bukas may lalabas na 14 uli. Tapos anong tawag nila doon? Magnificent 14. At mayroon pang pinakahuli, yung 7. Siguro yung 7 na yun, yung pinakamatagal. Ngayon, anong kahihinatnan bukas? Anong aabangan natin bukas? Na ano bang mga kaabang-abang na nakakasabik bukas doon sa Senado, sa labas or sa loob man? Ano ang magaganap? Kasi nga na si pinamunuan na ng NBI ang intelligence, ang intel ng Philippine National Police ay tinake over na ng NBI. At intelligence ng armed forces wala nang kasi NBI na po ang nag-declare na mayroong panganib sa Senado bukas. Di ba? May panganib ng mga ganap. Hello po, pugi si Manong. Grabe ka naman makapugi. Parang pugi, yun puging bagsik. Di ba? Manuel Pag. Ganda ng apelyido mo Manuel Pag, parang usok lang Ito 781. Ayan, magandang gabi po. Di ba? Yan.
bukas abangan natin kung anong kahinatnan ng Magnificent daw, Magnificent 14 ng ex-marine bukas. Yon. Abangan natin kung anong mga kaganapan, kung anong mangyayari. Ngayon, kanina sa Divisoria po ako kanina. Hi po host, ER Kabayan Vlog. Ayan, oy Kabayan, kumusta na? May PM ako sa iyo, hindi mo ba na ano? Kasi may ano ako, may binili akong pareho sa iyo, yung kamerang lumilipad. Hindi ko maano ng gusto yung tawag dito. Hindi ko magamit ng gusto kasi yung may mga picture doon na hindi ko kabisado na ano naman ako magpindot. Ayan, may PM ko sa iyo, ER Kabayan Vlog. Ayan, sana mabasa mo. Alright. Ayan, kanina nga galing ako ng Divisoria kanina. Doon sa pinakasulok-sulok ng yung mga textile doon, lahat inikot ko yun kasi kanina may hinanap akong tila na gagamitin sa simbahan. Patingin nga po, bro. Nagamit ko yung cellphone ko kaya hindi ko maano sa'yo. I-ano ko mamaya, i-chat ko sa'yo. Ulitin ko na lang. Yung may drone kasi ako nabili, hindi ko kabisado yung ano. Ano ko sa'yo, kasi may mga picture doon na ano, baka pareho tayo ng unit. Ano ko sa'yo kung paano. Ha? Ayan, i-chat ko sa'yo ulit mamaya pagkatapos ko mag-live. Ayun. At yun nga, galing ako kanina doon sa ayan, salamat. Galing ako kanina ng Divisoria. Doon sa Ilaya, Labisares, sa likod ng Tondo. Ayan, galing ako doon kanina, nag-ikot ako doon sa mga textile. Tagal ko doon, simula alauna hanggang alas 4 ako doon. Alam nyo, marami ng galit na tao. Marami ng galit. Hindi lang galit, galit na galit sila sa mga pinaggagawa, lalong-lalo na yung ano, yung mga nagpupumilit na ano. Nagpupumilit na 12 majority daw sila. Kaya tamang-tama naman kanina. Aba, nabasa ko kanina. Ay, suplak yung ano. Nasuplak yung nagpetisyon na ideklarang majority yung 12. Ay, nakakatawa kasi kahit galit na yung mga tao. Galit na yung mga tao sa ano, pinaggagawa ng ating mga ano, lalong-lalo na yung pamahalaan ngayon. Nako, galit na galit sila. Kasi wala talagang ano, walang epekto yung mga, ewan ko kung may nakikita ba kayong ano ginagawa ng administrasyon na ito. Kasi kanina nung pag-alis ko alas 4, datingan na yung mga truck. Ngayon, yung mga truck ng gulay na mga galing ng Baguio, nagparadahan na doon sa ano sa doon kasi ang paradahan niyan doon sa may Ilaya, sa may Labisares, nandoon ang mga paradahan niya ng mga truck, yung mga dumarating na gulay. Ngayon, yung mga nagkakaritilya, nagtulak, nagtaas na sila ng singil. Nag-away-away na sila doon kasi sabi naman ng biyahero, ano po tutubuin ko niyan kung ganyan ang ano niyo, napakamahal na ng ano sa Baguio. Doon pa lang sa Baguio, naubos na yung ano sa tawag nito sa libor yung tutubuin namin diyan, tapos dito ganun pa rin. Sabi naman ng mga kargador, kung ayaw yung magtaas, di ano na kayo na lang maghakot. Ang layo ng paradahan nun. Biruin mo doon hahakutin mo doon sa palengke ng Divisoria. Ang layo nun. Tapos nandoon kayo sa likod ng Juan Luna or nandoon kayo sa Labisares. Diba? Nandoon kayo sa may Ilaya.
Ang layo nun. Siguro mga mga 500 meters. Kalahating kilometro ang hakutin mo kasi paikot-ikot yun eh. Yung mga pinaparadahan. Buti kung makaparada ka dito sa may bungad-bungad, medyo malapit-lapit. Siguro mga 150 meters. Ang layo mo doon sa palengke. Ang layo. Sus, nagtatalo-talo sila doon. Sabi niya, hanggat sa napunta na doon sa napunta na doon sa sisi doon sa gobyerno. Ano ba naman kasi ito? Ganun na ang nila. Ganun na ang naging pagtatalo nila doon. Tapos ngayon, sabi naman ng kargador, tapos ngayon, kaya kami ang sisihin nyo, di ba? Sisihin nyo. Sisihin nyo yung sisihin nyo yung Malacanang. Ay, natatawa tuloy. Natatawa na lang ako sa kanila kasi nga, siyempre, makikita mong ganun ang nangyayari. Di ba? Ganun ang nangyayari sa natin. Kahit sabihin natin na apektado pa rin tayo kasi nga, katulad niyan. Alam nga naman, hindi babawiin yun ng mga biyahero yung binayad nila sa libor. Alam nga naman, hindi sila kikita. Siyempre, kailangan kumita din sila. Kasi unang-una, napakamahal na ng diesel. Pero yung diesel, hindi na bumababa sa 70, 74, 76, 78. Paano pa yon? Ano nang mangyayari sa atin lahat? Tapos, nagkakaganito pa yung kasi nga ayaw nilang pa imbestigahan yung flood control, pilit nilang hinaharang. Kaya aywan ko kung bukas abangan nyo kung anong mga kaabang-abang bukas. Magkakaroon ba ng panibagong hearing or tuluyan na talagang i-lockdown ang Senado bukas. Kasi nga sinasabi ni Matibag na mayroon daw silang intel na natanggap na mayroong kaguluhan na mangyayari, mayroong panganib daw sa Senado, kaya kailangan nilang i-lockdown ang Senado. Ngayon, tingnan natin ano ba talaga ang purpose? Bakit kailangang i-lockdown? Bakit kailangang NBI pang mag-take over sa Senado samantalang mayroong usaan Senado, ha? Tandaan nyo, napakarami din ang usaan ng Senado. Yun nga lang, minaniobra ng NBI. Di ba? Tinake over na nila, inanuhan na nila yung pulis. Sabi siguro sa pulis, wag na kayong makialam, kami nang bahala. Alam nyo, si Matibag, di nyo naman masisiyan. Yung director ng NBI, talagang yan. Masasabi natin na gumaganti yan. Kasi nga, si Atty. Matibag ay tinapon niya ng grupo nila Alcose ng PDP Laban. Diba? Isa po yan na PDP Laban, ito si Matibag, noong panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon, nagkahiwa-hiwalayan sila, kaya itinapon niya kasama si Coco Pimentel at saka si Manny Pacquiao. Yan, silang tatlo na humiwalay. Kumbaga nagdemanda pa yan sila Coco Pimentel sa Korte Suprema na nag-aano daw sila na sila ang legit na ng ayan sa taas, sila daw ang legit na mga opisyalis ng sila daw ang mga opisyalis ng sila daw ang mga tunay na officer ng sila daw ang lehitimong mga officer ng PDP Laban. Ayan, iyan ang kwento niyan. Kaya itong sila
sila Manny Pacquiao, si Coco Pimentel, at saka yan si Matibag, demanda. Ang problema, ang kinatigan, itong grupo ni grupo nila dating Pangulong Duterte. Yan ang kinatigan ng Korte Suprema. Pane, sinalihan ng ibang inaway ni Kiyomi. Sinalihan nga ng ibang pusa, kaya nagtakbuhan yan. Ayun, palisin mo. Inaway ni Kiyomi. Yung isa nandoon sa loob. Palayuin mo muna kasi yun. Ayun sa ilalim ng motor. Ayan. Kaya, siguro, yun. Nandoon nga sa loob yung isa. Kaya siguro, sa sama ng loob ni Matibag. Oh, yun. Sumipsip siya kay Marcos para pakabalik siya. Dalhin mo dito. Dito kayo inaway yan, oh. Oh, ayun na. Ayun na. Inaway ng kanino bang pusa yun? Ayun, yan ang istorya niyan kay Matibag. Kaya siguro pagkakataon niya na para makaganti. Sabi siguro ni Matibag, akala nyo pagkakataon ko na ito. Di sapol yung mga kaalyado ni Duterte. Ay pahirapan talaga kayo. Pangalawa, siyempre utos ng nakakataas. Sino bang nakakataas? Para hindi matuloy yung investigasyon sa flood control, yun. Diba? Hindi na nila pilitin talaga nilang hindi pa anuhin yung yung 14 pa na wag nang maglabas. Siguro itong mga unang 18 ng Marines na ito yung mga ito yung mga huling mga huling pumasok. Tapos itong yan. Itong 14 na ito yung mga medyo matatagal na. Tapos ang pinakaano diyan yung 7 kasi mayroon pang 7. Bali ang nangyari isang 18 at saka 14 di 20 32 at saka 7 39. Marami-rami na sila. Kasi ito siguro ang mas may maraming alam itong 7 na ito. Kaya siguro talagang by hook or by crook talagang pipilitin nilang hindi maka-attend ito sa kaya kaabang-abang ito bukas. Huwag kayong kukurap bukas. Ano ba ang mga mangyayari? Mga kaganapan sa Senado bukas. Kasi sa mga sumusuporta diyan sa kila Senator Marcolita, ang Senado po, mayroong mga nagbibigil doon na siguro yun ang purpose nila kasi nga para hindi maka-attend yung 14 na yun at saka yung 7 na bagong lalabas ay pipilitin nilang i-lockdown bukas ang Senado. Kaya yan, abang-abangan nyo ano man ang kalalabasan, maging mapanuri kayo, kasi nga yung mga retired general, kung pakikinggan mo, halos magkapareha sila nung sinabi ni Senator Lacson na mayroon na talagang umuugong kahit sa loob ng sandatahan pero hindi pa kumpirmado. Ganon din yung mga sinasabi ng retired na
mga military, mga retired ito ha. Hindi ito katulad ng 18 Marines na yung iba nag-awol, yung iba nag-resign. Yan, mga retired talaga yon. Talagang may mga ano pa sila sa loob, may mga access pa sila. Ganon din naman itong mga 18 Marines. May mga access pa naman sila kasi yung mga kabats nila doon, mga kasama nila, andun din sa loob. Andun pa sa loob, mga aktibo pa. mga aktibo pa sa loob. Kaya sigurado may mga ano pa yan. Mga buto ba ito? Okay, huwag kang lalabas ha. Huwag ka nang lalabas. Ayan, abangan nyo bukas anong mga kaganapan. Maaga pa lang dapat nakatutok na kayo. No? Huwag kayong sa mga mainstream media. Alam nyo naman ang mga mainstream media ngayon. Hindi naman natin nilalahat Marami nga pumalag Maraming nasaktan. Pero alam nyo na yan kung sino ang mga ano dyan. Kung sino ang mga tumatanggap talaga ng payula. Pinangalanan ng di ba? 18 Marines na mayroon talagang mga PR na para hindi balita yung tunay na nangyayari. Kaya abang-abangan nyo. Ayan, minsan naman mayroong kanina nakita ko first time yung GMA7 Mindanao ibinalita na pero yung iba wala talaga, as in wala. Nangunguna yung Office of the Vice President na nagbigay ng tulong doon. Walang lumalabas yun sa Mindanao, GMA Mindanao lang yun. Pero pag dito sa Metro Manila, aywan ko lang kung lalabas yun. Wala silang choice. Nailabas sa kasi nga yung Mindanaoan, yung isang yung isang dating anchorman kasi ng GMA Mindanao ay councilor na ngayon ng Davao, kung saan naka-line up siya sa PDP. Yan, kaya doon medyo okay ang balita pagdating sa pero dito sa Manila, aywan ko, wala ako dito kahit saan kayo sumunod, no? Ngayon, ang panghuli ay itong mga 12 senador. Basta pagmasdan nyo yung nila. Pag sila nag-post sa social media, kahit yung mga congressman, pag sila nag-post sa social media, tingnan nyo yung kanilang comment section, puro tawa. Tawa lahat ang inaabot. Kita mo nung pagbaliktad ni paghudas ni warning yan sa kanya. Alam niyo kung bakit? Kung kayo political organizer, kung kayo magbilang, masakit yun para kay Senator Escudero kasi siya isang senador. Kung magbubutuhan siya sa 2028, kung titingnan nyo nung siya tawag nito, nung bumaliktad siya tapos nagpaliwanag siya doon sa social media account niya, alam niyo kung magkano kung ilan ang tawa sa kanya? 247k sa 5 oras yun sa loob ng 5 oras yun. Tapos ang galit sa kanya is 97k sa loob ng 5 hours tingnan mo yon kung eleksyon yon, kung 247 at saka 97k, pagsamahin mo yon i-times 3 mo na lang sa bawat kasi halimbawa ikaw hindi ka naman makapag-comment ng hindi ka naman makapaglagay ng emoji ng 2 beses, di ba? Sa comment makakapag-comment ka ng marami.
ginagawa lang nilang kahihiya-hiya ang Pilipinas, di ba? Totoo. Kasi nga, kung titingnan mo yon, kung ikaw ay isang political organizer, siyempre ang ano mo doon, kung paano ka makahikayat ng boto. Kung ganun na, no? Kung ganun na yung pagbaliktad ni Senator Escudero, kung titingnan mo, ang laking kawalan sa kanya yon. Kasi yung 247 at saka yung 97K na galit. Ibig sabihin, pwede pang makahikayat yun ng mga kapitbahay niya. Yung 97K na lang, i-times 3 mo na lang yun kasi yung asawa, tapos may dalawang anak, di ba? Times 3. Yung 97K, malaki-laki yun. Yung 247, i-times 3 mo na rin. Halos milyon kaagad ang nawalang boto sa kanya. Mayroon pang ano yun. Sabihin mo na kasi yung mga ano nun, baka may mga asawa, may mga apo. Diba? Kaya kung ikaw ay isang ano, aywan ko kung kaya todo paliwanag si Senator Escudero Diba? Para medyo mahilot-hilot yung kanyang ano. Kaya iyon ang kakaharapin niya pagdating ng 2028. Yung kaagad, kung makalimot kaagad yung mga butante na yon at madala sa mga propaganda niya, ay may chance siya. Pero kung hindi niya mahilot yon, hindi nagbago yung ano, malamang. Kaya dapat gumawa siya ng dapat gagawa siya ng hakbang na talagang yung mga PR man niya, dapat gumawa sila ng hakbang na talagang masiyahan yung tao para bumalik yung tiwala uli sa kanya. Ayun. Basta sa ngayon, ang nakikita ko, medyo malaking kawalan yan kay Senator Escudero. Pasok! Malaking kawalan yon bilang isang political organizer. Yun lang masasabi ko sa kanya. Kaya, yun, abang-abangan niya. Kailangan magagaling yung mga PR man niya dyan na makuha niya kaagad yung ano ng tao. Kailangan gumawa siya ng ito pinag-uusapan natin yung pagtakbo nila sa 2028 kasi ito mga re-electionist yan si Escudero sa 2028 tapos na ang ano niya mag-re-election siya. Ngayon kung tinitingnan niya yung comment section niya, mag-isip-isip siya, kailangan niyang mabawi yun, kailangan gumawa siya ng paraan kung paano makabawi sa mga kasi malaking epekto yan sa kanya. Siya isang senador, nationwide yun ibig sabihin lahat ng commentator doon, nationwide yun. Okay lang kung congressman kasi yung mga ganon, wala yun. Hindi masyadong masakit yun. Diba? Siya pangkalahatan, buong Pilipinas yun. Kung ganon ang ano sa kanya, doon pa lang sa galit sa kanya sa 97K. I-times 3 mo na lang yan, malaki-laking bagay yun. Diba? 100,000 din yun. Yung 247 na pinagtatawanan siya. Ibig sabihin, parang ang lumalabas doon na wala siyang kwentang ano. Di ba? Wala siyang kwentang senador. Di ba? Kaya, yun dapat ang una niyang asikasuhin. Kaya kung maglaban si Jinggoy at saka si Chis Escudero, baka ilalampaso yun. Kasi mas maraming nakuha si Jinggoy na kasi pinanindigan niya talaga Di ba? Si Escudero di ba? Nakita niya yung kasama niya. Hindi niya inano yun. Na hindi niya tiningnan yun. Pero siguro baka may naisip din siyang pambawi para makarecover siya doon sa ginawa niya. Baka may naisip siya na pambawi sa darating na mga araw. Abang-abangan din lang natin. Siguro may strategy din siya. Hayaan natin na umabot sa punto na baka naisip niya yon na pwede gawin ko itong mas matindi pa ang bawi ko. Siguro naisip niya mas nananaig, di ba? Kaya siyempre inaano ko lang bilang isang political organizer, di ba?
Yun ang pupwedeng mangyari sa kanya na kung magkakabutuhan ngayon, talagang sa kangkungan siya pupulutin. Pero darating pa naman ang mga araw, baka makabawi pa siya. Medyo malayo-layo pa, 2028 pa eh. Yan, baka sakali na makabawi-bawi pa siya. Yan, nakarami na tayo. Alright. Maraming salamat sa inyo at sinamahan nyo na naman ako ngayong gabi. Ayan, Mami Merlunod, mega love shoutout po. Ayan, ingat po kayo parati. Alright. Hanggang dito na lang. Ayan. Bro, AR Kabayan Vlog, i-chat kita uli ha. May mga tanong ako doon sa pagdating doon sa camera mo lumilipad. Kasi hindi ko pa kabisado yung mga picture doon. Ayan, ano lang ako sa'yo. Okay? Mag-PM ako sa'yo uli. Baka, mali. Parang dalawa kasi ang, yung tingin ko doon sa account mo, parang dalawa. Ayan, kaya, ko sa'yo, mag-PM uli ako sa'yo ha. Alright? Mahaba-haba na yung kwentuhan natin. Naka-1 oras na tayo. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat at sinamahan nyo na naman ako ngayong gabi. Alright, mega love shoutout po at hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako sa inyo.